everyone! Welcome back to another vlog. So, ang dahilan talaga kung bakit kami pumunta sa store dahil mag-grocery shopping. Ang ending, hi everyone! Welcome back to another vlog. So, mag-Walmart haul ako ngayon. May pinamili akong konting damit para kay Ayla and then konting damit din para sa akin. Kasi nung time na pumunta kami sa store, marami silang sale. So, nakapamili ako ng sale na damit. Kasi naka-sale na siya, why not? So, ang dahilan talaga nung pagpunta namin sa store is mag-grocery shopping. Kaya lang, ayun na naman. Na-carried away na naman tayo. Nakabili tayo ng konting damit para kay Ayla. So, i-haul natin siya ngayon para malabahan ko na at saka maitabi ko na kasi ito siguro mga kasya na to sa kanya ngayon or next month, kasya na to sa kanya next month kasi next month mag 4 months na siya. Bumili rin ako ng yung mga gagamitin niyang panglamig kasi nag-uumpisa ng malamig dito lalong na sa December. Sobrang lamig, umuulan ng yellow dito. So, bumili ako ng konting mga magagamit niya sa winter na damit. So, umpisahan natin dito sa 3 to 6 months pair na siya na tawag dito. Long sleeve na top, tsaka may kasama siyang pajama. Purple yung pajama, ang cute. And then, may kasama siyang isang onesie. Anong tawag dito? Bodysuit. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta may kasama siyang ganitong white. Then may konting purple na color. Ang cute. Yan, magagamit niya to ngayong medyo malamig na. And then, super cute. Na lolo cute the hindi ko alam kung magkano kasi nawala yung price. Hindi ko makita yung price eh. 3 pieces siya. So, hindi ko alam kung magkano siya. Basta ito yung isa. Hindi ko alam kung magkano. Nawala yung price niya. 3 to 6 months. The same size, 3 to 6 months. Ito naman yellow na may kasama. Cute ng color. Jacket. And then may kasama siyang pants. Yan. Sobrang, ang cute. And then, siguro ito yung pang-ilalim. Polka dots na white plain bodysuit. And then, $13.64. Siguro pa siya ng price ng isa na yung una. $13.64 sila. Sobrang cute. Yan, may kasama na siyang pantalon, tsaka jacket, tsaka pang ilalim sa jacket. So, magagamit niya na to soon. Siguro next month. Kasya na to sa kanya. Next naman ito, panglamig din. May kasama siyang pantalon, tsaka white na sweater na may hoodie. Yan. Ang cute na mga baby damit. Tsaka may kasama siyang pang ilalim yung buksan natin. Yan yung pang ilalim niya, guys. Yan. Ang cute ng print, flower. Tsaka top, tsaka may kasamang pajama. Tapos, ito yung pang ibabaw. Jacket. Sobrang lambot sa katawan yung jacket. Siguro to. Yung parang fleece na tela. Warm sa malamig na panahon. And then, meron akong dalawang biniling, Carter, 3 to 6 months na onesies. Ito yung isa. Ang cute nito. Ang cute. Pantulog. $7.94. Ang cute ng paa. Unicorn. Cute ng paa, may design. Ito naman yung pangalawa. Lion. Dark blue, navy blue yung color niya. Then may yung paa din, may animal print. Ang cute, ang ganda. Yung tela niya sobrang pang malamig talaga kasi yung tela niya sobrang
warm sa katawan. So, magagamit niya na to soon, 3 to 6 months. Again, the same sila ng price, $7.94. Ang cute ng mga pambatang damit. And then, bumili ako ng yung pajama, yung mga 3 to 6 months, yung mga ganitong pajama. Dalawa yung binili kong black, yung isa, nasuot niya na, nasa labahan. Ito yung isa. And then, gray. Ito, medyo malaki sa kanya. 6 to 9 months. Ang cute. Pang bahay lang pagka malamig na. Halimbawa, sobrang lamig na. And then, itong super cute jacket pang winter. Malamig. Ang ganda. Yung paa niya, ang cute. And then, meron siyang, yung pwede mong itago yung yung kamay mo, ganyan. Papasok mo siya dito. Or pwede mo rin siyang ilabas lang. Tsaka may hood siya. Yun. Winter body suit. Magagamit niya to sa December. Kasi sa December, 6 months na siya. Ang cute ng hoodie. May parang ears, ganyan. Sobrang kapal. Tsaka, I'm sure, warm to sa sa katawan. Magagamit niyo to pag, halimbawa, lumabas kami or mag-shopping. Pwedeng iilalim to ibabaw sa damit niya. Sobrang bigat. Ang kapal ng tela. Ito naman nasa $19.62. Ang ganda. Ang cute. Ganda. So, ayan yung nabili kong damit para kay Ayla sa Walmart. Sabay ko na rin to. Hindi to sa Walmart Binili to ng lola niya sa kanya. Nasa $7.99. Again, siya. Winter, jacket or coat, whatever. Tapos yung hoodie niya may, design na unicorn. Sobrang cute. Ang ganda. Again, ang size nito, 6 to 9 months. So, medyo malaki pa sa kanya. Okay, dito naman tayo sa mga napamili kong damit na naka-sale para sa akin. Umpisahan natin dito sa short. Ito nasa siya. Dati $11, ngayon nasa $5 na lang siya. Yung nasa $5 na lang siya nung nabili ko. Pero yung original price niya is $18. Panglalaki tong short Sa panglalaking department. Pero sabi ko, kasya to sa akin kasi ang size niya extra small. So, sobrang comfortable siyang isuot na tawag dito, pambahay. So, yan yung short na nabili natin. Another short, natandaan ko parang $1 lang ata tong short na to. Pangbahay. Sobrang konting pambahay. Tsaka, ang kapal ng tela niya. Size is small. Yun, sobrang simpleng short pambahay. Ang sunod next naman, bumili ako ng, ang tawag dito, hindi siya jeans, parang leggings siya, pero yung style niya parang jeans. Ang size is small. Tsaka gusto ko yung niya kasi stretchable, comfortable siyang isuot kasi nai-stretch yung belt niya. Yun yung maganda dito. And ayun, $12.88. Siya, parang pantalon, pero hindi siya pantalon talagang jeans, siya, legging siya. Sobrang stretchy yung tela niya. Sobrang comfortable gumalaw-galaw pag suot mo yun. Next naman itong top. Sobrang cute nito. Sinukat ko na to Ganito yung itsura ng top. Yan. Bagong brand to sa Walmart. Yung ganitong brand. Medyo mahal nga lang pag hindi pa siya naka-sale. Pero naka-sale siya ng $13. And then yung original price niya is $23. Ang cute. Yan ganda. Parang off-shoulder yung style ng top na to. Next naman, meron ako ditong 3 t-shirt ata. Naka-sale na din to. Yung parang basic t-shirt lang. Loose basic t-shirts.
alam ko naka-sale to ng I'm not sure, $3 or $5. Just a basic loose t-shirt. Ganito yung mga gusto kong damit. Lalo na pag sa bahay. Mga loose basic t-shirt. Meron tayong gray. And then meron tayong $7 pala siya. Naka-sale siya ng $7. Yung original price niya is $12. Meron tayong, hindi ko alam kung anong color to, parang dirty white. Yan. Yung mga ganitong loose shirt, sobrang comfortable, isuot, gumalaw-galaw. So, yun. And then ito na yung last. Meron na akong mga ganitong damit na alala ko. Meron ako nitong white tsaka black. And then, kaya bumili ako ulit kasi naka-sale siya. Size medium. Kasi yung ganitong tela, sobrang ganda. And then, again, meron na akong dalawang color nito, black and white. And sobrang gustong-gusto ko siya. So, nakita ko naka-sale siya ng $7. So, why not? Ayan, color, parang, hindi ko lang kung anong color nito eh. Basta ganito yung itsura niya. Again, parang loose, basic t-shirt siya na medyo masikip dito sa arms natin. Gustong gusto ko to kasi meron akong dalawa nito. Kaya bumili ulit ako ng isa kasi maganda yung tela niya. Sobrang comfortable isuot sa katawan. Ayun, yun lang yung haul natin ngayon. Medyo napa-shopping ulit tayo. Nang wala sa oras. So wala sa plano tong mga damit na to. Napa-shopping nang wala sa oras. So, ayun lang yung haul natin ngayon. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe to my channel and click mo na rin yung notification bell button so that you will notified. Para ma-notified ka every time na may bago akong upload na video. Thank you so much for watching, everyone. Bye!